yung lunch ko ngayon. Ayan, ang dami. Wala akong breakfast kanina, sky flakes lang and red juice. So, meron tayong kamote, talbos na kamote na hinaluan ng sardinas. Ayan, itigaan ng kalamansi. Kita nyo, ayan, may pa. And then, cucumber salad. Ayan. Maasim-asim yan kasi may suka. And then, of course, konting rice and piniritong itlog. So, hindi ko alam kung maubos ko to, but para na, I will try my best to maubos to. So, yun. Kain po tayo. Hinatdan ako ni mama ng tanghalian dito sa tindahan.